Gano man, imo yung dalon? Imo nang dalon, te? Pwede mo siguro nga madala. Kadaghan sa katawan. Kinsang birthday? Ay. Nawa. Naglubat lagi siya. Taka eh. Hindi mo sinarge. I-charge na po ni siya. Naglubat siya. Taka eh. Ganon. Okay, welcome to my house guys, at still fronting pa rin tayo sa Negros Island. Natupadan, MP. Mana natin? Wapay kuan, wapay vegetable. Ay, lamas. Birthday ni boy? Ate, maghikay dakot eh. Boy, yung sika gubtan. Birthday ng hapon? Gahapon! Hapon eh. Kanta nila tag. Happy belated birthday. Ay, no. Pila kilo ana? Namugit ako na. Price. Kay? Ako na yun. Kadoong naging sa tao no? Suot ng tubig.
Bilog ang mundo. Asa mas mama ko mo? Naman siya. Diba? Bilog ang mundo, guys. Si Dudot na. Nastudot da siya anak. Napot silba. Kung ano ka mo lang ngoy. Ito po yung dagat na nasa tabi-tabi lang. Dahil pag pumunta ka ng mga resorts ngayon, puno. So, mas prioritize natin ngayon ang safety. Kaya ito, dito muna tayo. Nasa tabi lang tayo ng highway. So, ganun pa rin. Maraming tao. Yan yung pamilya. Ayaw lagi pagpisik-pisik! Ito, papuntang high tide yung dagat. Mga 1 p.m. Nakabutan na kami sa oh, nilayat mo na dito sa buwan. Yung dagat kasi guys, Negros para lang tayong kawa. Anong kawa? Kala. Kawali pala. Yun. Kahit pa mano, at least nag-cooperate sa atin ngayon ang kaligtasan. Minsan init, minsan walang na. April 3 po dito sa Bimbim dahil. Kinogusto ni mama. Sipili. Pasipili may kinogusto ni mama. Oh, si Chalanda gayaya na wala ginuna. Ano siya? Since malapit kami sa seawall, yung mga bato. Matalas. Yan yung mama ko. Hindi ka katugtagay. Hindi ka katugtag. Palikuan sa nasa. Palikuan sa nasa. Palikuan sa nasa. Usahan. Usahan. May namingwit. Hindi panilingin na ni mag-video sana ay camera holder. Ang dito. Ano salvavidas ito? Among peo, balik ka man kay. Ano ka tagsara mo an?
Binignet kahapon, oy. Tripod. Oo. Dahil na ng ikas niya pamilya. May sariling pamilya din. Sa Tagay family. Ako na hilaw sa Kriste. Anong tao kay kabilang ka? Kasi Chalanda, nagyaya. Sos, kanya-kanyang isla. Ako, Luzon, Visayas, Mindanao. Ha? Ala, ang islaisan, ang kuhan pag yun. Denver. Nagkana ano plastic. James, nagaya itong katong puti nga plato ba? Mas safe to. Walon. Kasapaan tayo lang kailangan na. Asa may getuan ba? Dapat ba? Wala? Diyan katong 45 pesos go to kung iwagtang to kay na. Kuan ba to? Wala ba to siya na scam kay para asa ko no to. Wala man na wagtang. Kung si Bimboy wala gini ko yun. Dili to parking fee, entrance fee kay kanang lambog noon, private place na yun na siya. Ha?